marami na sa inyo nagre-request nitong recipe na to. Dating-dati pa. And actually, one of the reasons why medyo natagalan, kasi iniisip ko pa kung ano yung madaling way to teach this to you na para sa mga home bakers or yung mga nag-iisip na gustong magnegosyo nitong pastry na to, hindi masyadong ma-intimidate or mahirapan. So today, let's create easy sans rival! Oh, diba? Isa kasi to sa mga pinaka-favorite kong desserts. Ang sans rival po kasi, well, hindi nyo naman tinatanong, pero gusto kong i-share. Hindi mo talaga malaman if it's a cake or if it's kung ano ba talaga ang classification niya. In Europe, it is more considered as a pastry. Hindi talaga cake. Although dito, mukha kasi siyang cake and katabi siya ng mga cake. Kaya pag may birthday o anong gusto mo, sans rival, di ba? Its origins, nanggaling kasi yung dakwa, yung wafer mismo, yung bilog-bilog na gagawin natin ngayon. It originally came from France. Doon siya unang ginawa, the dakwa pastry. And the term sans rival, ang ibig sabihin niya is no rivalries. Although ang history niya, may mga nagsasabi na ang sans rival daw unang ginawa dito sa atin, sa Pilipinas. May mga nagsasabi din sa France. May nagsasabi din sa Spain. Kung saan man, ang importante, masarap siya and no rivalries. Hindi tayo mag-aaway-away. So, ang dami kong sinasabi, simulan na natin. We start first with the dakwa or the meringue, the wafer. I have here 1 cup of egg whites. Lagay mo lang sa mixer. And I'm also going to put crème of tartar. Crème of tartar is to stabilize the egg whites para hindi basta-basta bumabagsak yung merengue mo. Kung wala ka namang crème of tartar, you can always just use vinegar, pinch of vinegar. Konti lang kailangan mo, just a pinch like that. And you just mix it. Medium to medium high speed. And kapag nagsimula ng bumula yung egg whites mo, simulan mo na din ilagay yung asukal. This is just white sugar. Ayan. And you're going to beat this until it's stiff thick. Stiff, yung pag tinaas mo yung merengue, yung halos hindi na gumagalaw. Palagay ko may magtatanong, paano po ang costing niyan since ang ginagamit lang po sa recipe ay egg whites? Hindi po ginagamit yung egg yolks. Well, to answer that question, ganito po kasi yan. Kung wala ka talagang paggagamitan ng egg yolk, the costing is considered whole egg. Kahit yung egg yolks mo, gagamitin mo lang pambahay, pang sarili, isasama mo na yung costing nun dito sa recipe na to. Kung meron ka namang paggagamitan ng egg yolks, halimbawa, nagsa-sans rival business ka, at the same time, leche flan queen ka din sa barangay ninyo, well, pwede mong i-divide yung cost. So, half of the cost goes to sans rival, half of the cost goes to your leche flan. Eh, di ba, kung na-forecast mo na ikaw ay sisikat yung sans rival business mo, eh di magsimula ka din ng isang business na gagamit ng egg yolk. Okay, tignan natin, angat natin kung siya ba ay stiff na. Oh, hindi pa, nakabagsak pa eh, kailangan nakataas. So, we need to mix it more. Kaya dito, hindi ko po i-recommend na magpakamartir ka, na ima-manually mix mo. At least use a hand mixer. Okay, let's check it again.
Ayan, nakita mo, no? Medyo nakataas na. Pero pwedeng konti pa. Mas maganda yung hindi gumagalaw yung taas. Ba't ba kailangan natin yung patikasin? Why do we need to beat it until stiff? Para pag nilagay na natin yung mani, hindi siya basta-basta magde-deflate. So, konting mix pa. Ayan, so you will see now, hindi na siya masyadong gumagalaw. And, pag binaliktad mo tong mixing bowl, di ba? But of course, I wouldn't recommend na gamitin mo tong paraan na to sa pagte-test. Kasi what if bumagsak yan, di ikaw din na magliligpit niyan, di ba? Yung ganito na lang. Ayan, so pagka stiff na siya, ang sabi, wag daw magganito. Yun ang unang tinuro sa akin ng pastry teacher ko. Diyos ko, marireveal pa edad ko. Parang 23 years ago, when I first attended hindi naman 23 years ago, mga 21 years ago, when I first attended a class, I think I was 12. Wag daw igaganyan. Sa awa naman ng Diyos. Yung una kong ganito, niregalo sa akin yun ng tatay ko, that was year 2004. So may KitchenAid mixer ako na almost 20 years na. Kagaganyan ko, hindi pa naman nasisira. Pero swertihan po yun, ha? O baka yung kamay ko ay hindi mabigat. So, wag niyong gagawin. Lahat na nakikita nyo na ginagawa ko, pwede niyo subukan. Pero, ayan. And then, put the cashew. 1 cup. Feeling ko more than 1 cup yung nasukat ko. Pero sige na, masarap naman ng kasoy. And then, you just mix it like this. Ganyan lang kasimple. There's no right or wrong. Hindi dapat ganun direksyon. Basta ihalo mo lang na yung kasoy ay maikalat mo. Ayan, pag nakalat mo na yung kasoy, you just get a piping bag. Now, I use disposable. Hindi na ako gumagamit ng yung nilalabhan. You can just order this online. And then, isalin mo lang yung wafer mo or yung merengue sa piping bag. Naku po ha, ito po, a tip. Kailangan po gawin nyo po ito agad-agad. Hindi ko pwedeng maghihintay pa. Kasi makikita mo po yan, ang merengue po kasi, no, so very light po yan. Pag hinalo mo na yung mani, ang ating nuts po ay high in fat. Pababagsakin niya po yung merengue mo, magtutubig. That's why you have to do this step right away. Maggupit ka lang, and then papakita ko po sa inyo ha. There are 2 ways of doing this. First is, meron po ako ditong ring mold na 8 inches. Ipapipe ko po yan, papakita ko po sa inyo ha. Magsisimula po ako sa gitna, and then paikot po ako papalabas. Pinapipe ko po siya. Yung thickness po niya around 1/4 of an inch. Tapos po, iangat mo po. Lipat ka po sa kabila. Yes po, hindi na po ako gumagamit ng Sans Rival pan. Nung araw po kasi, gumagamit po tayo ng Sans Rival pan. Ngayon po, hindi na po. Kasi mas malinis po gawin ito. Mas menos po sa hugasin. Oh, di ba? Ang isa pa pong paraan ng paggawa nito is para mag-drawing ka sa ilalim ng bilog. Pero ganun din eh. Ito din ang gagamitin mong pang-drawing. So, idiretso mo na ganyan. So, after piping this, one recipe will produce you around 5 to 6 wafers. Enough to give you 1 cake or isang bilog na Sans Rival. You are using an 8-inch, yung sukat, kasi po pagka-bake niyan, medyo aalsa ng konti yan. And with the icing,
yung cake mo is magiging around 8.5 to 9 inch. Depende sa kapal ng icing mo and sa dami ng mani na ilalagay mo. So, ipapipe ko lahat to and I'm going to bake this in a preheated 250 degrees Fahrenheit oven or 275. Pinakamataas na po yung 275. Actually, ang Sans Rival, hindi talaga baking ang term na ginagamit, but drying. Patutuyuin natin sa loob ng oven. 250 to 275 degrees Fahrenheit for around 2 hours. Medyo matagal talagang paghihintay. Pero ganun po kasi talaga para makuha mo yung nice crunch and kunat texture ng iyong Sans Rival. Okay? So, ibebake ko. Tutuloy ko yung piping and then balikan natin. Okay, so ayan na, my gosh. After waiting for around 2 hours, luto na, ayan, dry na. Yung ibabaw niya has to be dry. Luto na ang ating wafers or yung ating dakwa. Ang social talaga pakinggan. O, touch it. It has to be yung parang dry na yung ibabaw. That's the indication na hanggang loob natuyo na natin. So you will get that nice crunchy texture and nutty flavor of your wafers. Yan ang nagbibigay ng unique experience while you eat your Sans Rival. So palamigin natin yan ng konti dyan. And then, let's start preparing our buttercream. This buttercream is just an easy version. Madali lang po itong version na to. So, I'm sure familiar na ang iba sa inyo dito because ginamit na natin to sa iba nating cake recipe. I just have here good butter. So, syempre, it's very important na gagamit ka ng good quality butter pag gumagawa ka ng Sans Rival. Ayan, lagay mo dyan. I'm using salted butter, by the way. Okay, salted butter, and this is powdered sugar. And this is just cream. All-purpose cream, heavy cream. Kung anong cream ang meron ka dyan, yun ang gamitin mo. Heavy cream, pwede rin. So, pinagsama ko lang yan dyan. Very important, your butter has to be at room temperature. Hindi dapat malamig. Hindi din naman dapat yung medyo natutunaw na. So, from the chiller, ilabas mo yung butter mo saglit for around 1 hour hanggang maging spreadable consistency. Even the cream, room temperature. And then mix it first at low speed. And you increase the speed. Ayan, talaga pong magtutubig yan, magka-curdle. Pahihirapan mo muna ng konti yung mixer. And makikita mo, magsasama silang ulit. Magiging combined na yan. And hindi mo na basta-basta mapaghihiwalay. O, di ba? Talagang marami ka dapat pagdaanan para tumibay at maging stable. So, this buttercream icing, definitely very stable to. Kahit na sabihin mong, ibiyabiyahe ko po yung Sans Rival. Kasi from Novaliches, may umorder pa po sa akin na pinapadeliver pa papuntang Las Piñas. O, di ba? Di ikaw na ang Sans Rival Queen. Hindi po yan basta-basta malulusaw because again, this is a stable buttercream frosting or icing. Ayan, makikita mo, nagiging smooth na. Okay, smooth na. Look! Ang sarap. Alam mo yung masarap na sakto lang. Yung hindi masyadong sweet, hindi nakakaumay. At the same time, hindi ka din bibitinin. Oy! O, di ba? This icing, ibang daliri po ginamit ko, ha? Alam nyo naman, Diyos ko, baka pinapanood yung, kahit naman ito, ako na naman po ang kakain yan. Kami lang po, pampamilya. Pag pambenta na ko, strict, hindi pwedeng ganyan-ganyan. Ang sarap. So, what I'm going to do next, ile-layer ko na to. Medyo maginit-ginit pa to. Palalamigin ko ng konti. And I'm going to apply the icing. Okay, now let's start layering. Lagyan na natin ng filling and icing. So,
Normally, hindi naman kailangan na maubos mo tong 6 layers. Pwedeng 4, 5, depende sa'yo. And depende din sa kapal ng pagkakapipe mo. So first, maglagay ka muna ng paste dito sa ilalim. So meron ako ditong cake board. You put the paste and you start putting the buttercream. So dito lang, wag lang masyadong sobrang kapal ng buttercream na ilalagay mo kasi nandun pa din yung parang umay factor na parang nakakaumay yung Sans Rival. So, yung tama lang. Not too much. Okay, 1 layer. Second. So, i-push mo ng konti. This buttercream recipe, perfect siya for 4 layers. So kung lalagpas ka ng 4 layers, you can always mix more buttercream. Ay, nabasag! Don't worry. Yung icing, pag nilagay mo yan, magdidikit po ulit yung wafer mo. Huwag ka mag-alala kahit na po makita mong nabasag yan. Don't worry. Talaga medyo kino-compress mo ng konti. Para masyado mataas na kung 6. So, 5 layers lang ako. Ayan, ano na ako dyan? Okay na ako sa 5. So, itatabi ko muna to. You can always freeze this and then gamitin mo the following day. Kung may mga orders ka. Kahit nga po 1 week, basta naka-freezer, walang problema. So next, lagyan na natin yung gilid. Kinulang po ako ng icing, so gagawa lang po ako ng isa pang batch kasi nga po, nagdagdag po ako ng isa pang layer. Okay, now, ayan, tapala mo na yung sides. Hindi po talaga pantay-pantay yan, but don't worry. Pag nilagyan po natin yan ng kasoy or any nuts of your choice, magiging bongga po yan. Okay. And then yung ibabaw, isn't it bongga? Ah, di ba makakagawa ka ng Sans Rival at home na pwede mong ipang negosyo. Okay, so yan. Natakpan ko na siya completely. I want my Sans Rival yung medyo rustic. I don't want it yung parang perfect yung pagka-icing. So, titigilan ko na yan para talagang homemade yung dating. And I'm just going to clean the sides. This is just a clean towel. Pupunasan ko lang tong gilid bago ko ilagay yung nuts. And then I just have here cashew that we've toasted. Tinoast lang natin. This is just coarsely chopped cashew. You just toast it for around 10 to 15 minutes. In a preheated 350 degrees Fahrenheit oven. And yan, i-ano mo lang, see? Ay, ito yung pinakamasaya. Pag nilalagay mo na yung nuts, you can be very generous, pwedeng tadtarin mo yan. Yung tinitinda po namin talagang tadtad na tadtad. And we use pistachios. Pwede din naman ganyan lang. Kung saan ka masaya, you can use almonds, you can use macadamia.
And then yung ibabaw. Hindi ko siya tinadtad ngayon ng nuts because I want to appreciate also the buttercream. Pero pag pangtinda, palagay ko, gusto ng mga tao talagang na mga bibili. Para alam mo yon yung parang ramdam na ramdam mong sulit. And masarap naman talaga texture ng mani. Okay, so ayan. I-check mo, baka may mga areas na hindi nalagyan ng nuts. Tapos pag in-slice na sa party, yun ang mapunta sa'yo. Ay. O, kaya dapat siguraduhin na all sides are covered or studded. That's the term. Studded with your toasted cashew. Ayan. This looks very nice. Don't worry, may cashew din naman yung ating wafer na ginawa. So the next step, I'm going to chill this. Lalagay ko lang sa freezer, pwede din naman sa ref, for around 30 minutes to an hour bago natin tikman. Okay, na-freezer ko na for around 30 minutes and then to cut it, painitin mo lang ng konti yung kutsilyo. Mainit pero yung hindi nakakapaso. Sakto lang. And then we just slice. Okay, look, perfectly cut. And then ito is, punasan mo lang. Mainit pa ba? Kung hindi na, painitan mo ulit ng konti. Yun naman ay kung gusto mo lang na talagang perfect yung pagkahiwa. Okay, so look at your sans rival. My gosh. Teka, ipaplatito ko po. Ayan, syempre magkakape tayo. Kapartner ng sans rival. So ito, pag kinain ko siya, gusto ko tinutumba ko. So let's try it. Sans Rival. Sans Rival is very nostalgic. Naaalala ko, magbabanggit ako ng brands. Although over time, hindi na nga ako magbabanggit ng brands. Basta before, dito sa Binyan, wala pa masyadong bake shops. And ang palagi kong request, doon sa aking late aunt, si Tita Lud, Sans Rival palagi. And bumibili palagi siya, ang isa sa mga famous na bakeries before na gumagawa ng Sans Rival is Dates and Nuts sa BF Homes. I think Dates and Nuts was, sarado na kasi ata, hindi ko alam, was the owner, sila yung unang nagsimula ng Contis decades ago. And isa pang bake shop na binibilhan niya is yung, basta kulay pula yon. Kulay pula na ribbon. Although, over time, medyo nagbago na din yung quality. So, yun yung dalawang bake shops na Sans Rival palagi. May isa pa pala, Dulcinea. It reminds me of my childhood. Reminds me of the good times during birthday parties. Na ang Sans Rival normally dati is para sa mga matatanda. Pero ako, as a kid, Sans Rival yung palagi kong kinakain. Hindi ko ginagalaw masyado yung mga chocolate cakes na. It's really so good. And gusto ko yung hindi siya masyadong matamis. There is a perfect blend and balance of the wafer and the buttercream.
It's just so good. It's perfect. Kung nag-iisip ka ng gusto mong ibenta, you just need to invest on a good freezer, mixer, and syempre, ang pinakamahal na investment, kailangan mo ng maraming oras to prepare Sans Rival. Pero this is a very good product to sell. Dito sa bake shop namin, actually isa ito sa pinakamabentang cakes. Kasi nga classic and sa totoo lang, I'm sure ngayon nyo lang marirealize, mahirap po maghanap ng masarap na Sans Rival. So what are you waiting for? Gumawa ka na and I wish you all the success in whatever business na sisimulan mo or ipagpapatuloy mo or palalakihin mo. I'm going to see you all soon.